streets are empty. The only thing I Hey, what's up Galaista? For today's video, tonight pala, ay mag-overnight tayo dito sa RFM campsite. Located ito sa Barangay Camachile dito sa DRT or Doña Remedios, Trinidad. Super late na and it's almost 11 PM na, so konting shot lang to na may mahabang kwentuhan since malamig dito sa camp. And pag-uusapan na rin namin kung saan pa kami mag-e-explore bukas. Dahil alam naman natin na pag sinabing DRT ay marami ditong campsite, pasyalan, at mga waterfalls na pwedeng puntahan. So kita-kits lang ulit tayo bukas, Galaista. Ito yung morning view rito. Ay guys, ang ganda. Late na kami kagabing dumating dito kaya hindi na namin nakita yung view, pero ayun, ang ganda niya pala talaga. Time check natin 7 AM. Ayan pa yung ibang kasama natin, si ML tsaka si Hill. Tara Ami, kaping-kapi na ako. Ayan, sa right side natin guys, ganyan lang yung swimming pool nila dito. Ito ba yung mga kubo nila. Tapos ang ganda ng upuan nila dito, parang kalesa, tapos overlooking mo yung view. Ito nga pala yung mga price ng kubo rito, tsaka meron pa silang tent. Nasaan ba yun? Ayun yung tent nila. Ayan. Tapos yung kubo namin, yan yung mga price niyan, ilalagay ko lang sa description box. Hindi lang din makikita kung magkano yung mga prices ng mga kubo nila. Ayan, ang ganda talaga dito. Tapos ayan, explore lang natin ng konti. Tapos meron silang paganyan, no? Yan, dito kagabi ang ganda rito. May lights pa. Oh. Yan, morning view rito. Ito yung view deck nila. Itong view deck na to guys, sa gabi may lights naman to. Kaya pwede rin kayong pumunta rito kung gusto nyo. And then, meron din pala sila dito ang ATV kung gusto nyo mag-rent. Ay, may kubo pa rin. Ayan, photo ops pa sila. Okay, yarn. Bawi mamaya. Ayan guys, eto. Ito kayo pwedeng parang pwede mag-picture. Ayan, kuha na ako. Ayan guys, good morning. Side trip muna tayo. Pero before yun, hanap po kami ng makakainan. Si Bob. May nahanap na kaming makakainan. Ito. Wow, good. Goods dito. Yung spot nga pala na to guys, bago to dumating ng arko ng DRT.
yung Blue Lagoon, saan to? Doon din po ang daan niya sa Secret Falls. Okay po. Mas malayo pa kaysa sa Secret Falls po. Opo, pero ano lang, di pa nararating naman po ng motor. Kahit po yung Secret Falls, pwede pong... Opo. Okay po. Ayun, no? Ang ano pa doon type po ng Blue Lagoon din ito. Sir. Eh, kung hindi pa po decided, Hindi pa paano? naman pa yata doon, di ba? Sige. Okay, sige. Meron naman Pero mukhang maganda yung Blue Lagoon, Bebo. Ayun no. Parang si, ML yung nandun sa may heart, oh. Sexy naman yan, di siya yan. Parang si NL daw yung nandun sa heart. Ayun no. Hindi yun siya. Salamat po. Hello po. Baka naman. Ayun pa nga. Ay, doon daw sa baba. Ayun sa baba. Okay, jump off na kami. Bale, meron daw mga 10 minutes walk. Sabi ng mga lokal dito. And guys, so, nakarating na tayo. Ito na. Yung welcome ng Secret Falls. So, mula dun sa pinagparkingan natin ng motor, naglakad lang tayo ng mga 10 minutes. 10 minutes lang tayo naglakad. Ayan. Tapos kailangan mo na magbayad dun sa may pinaka entrance dito. Ayan. Meron dito guys, balsa. Kalit yung mga bata. Wow. Saka guys, ang lamig ng tubig. Sobra. Tapos yun, meron din siyang mga tables. And guys, sa left side natin, yung kanilang shower room. At meron din sila dito ang swimming pool. Ang taas niyan ay 5 feet. Ayan. Tapos meron pa tayong daanan doon na for kids. Ayan guys, tapos yung cottage nila ay merong 150, 200, tsaka 350 sa day tour. Ito, yung mga inaayos na to. Cottage, ano rin po yan, mga pang-overnight. Pang overnight, okay malapit siya sa ano. Po kasi nag-overnight dito pag Sabado. Hmm. Pinaka-uwi na nila lumang. Baga sa ngayon, ito pa lang yung mga pwedeng i-overnight, yung ganito. Pero kung gusto niyo naman po, may dala kayong tent. Doon po tayo sa may mga balsa ron, sa may gilid. Pwede rin. Doon po pwede dito po kinukuha yung tubig ng swimming pool, kaya po medyo malamig po talaga. Oo. Balon. Dating balon. Kaya sabi din, bakit Pero po yung dati nasa vlog yung malalim, kaya lang po mababaw na siya. May bagyo po siya ng Ulysses. Friday? Ay, ganoon. Lahat po ng falls dito, Dating malalim po. malalim. Yan po yung nasa vlog, yung tinatalunan. Oo. Kaya lang po, ina-apektuhan ng bagyong Ulysses, buhahaw po siya. Kaya po may mga sakong ganyan. Wow! Mahina nga yung tubig. Ang maganda po pumunta talaga rito, mga pagpunto ng Bermas, September, October, asam po yun. Oo, tama. Nakikita ko sa mga ibang nag-upload. Malakas Po to eh. Pero lahat po ng may tubig po yan. Pero yung pinaka-falls sa atin. Okay.
Sa taas daw, Mi. Ayan guys. Wow, pwede na rin. Ay, may tao sa taas. Sumuko na kayo. Maganda rin yung mga rock formation nila dito, Galayista. Pero make sure na mag-iingat kayo kapag mag-picture kayo kasi matatalas yung mga bato. Ayun. Dito po kayo ma'am para mauwa po yun. Lamig ng tubig. Pero tingin ko guys, mas maganda to kapag rainy season kasi mas malakas yung bagsak ng tubig. Sa ngayon kasi smooth na smooth lang, tsaka mababaw siya. Bago nga pala tayo nakarating dito, Galayista, ay kailangan natin ng tour guide. At ang sabi niya ay bahala na raw tayo na magbigay kung magkano ang ibibigay natin sa kanya. Bale, ang ginawa namin, nagbigay kami ng 50 per head, so 300 din yun. Ayan, may pool nga rin pala dito, no? Ayan. Ayan. Sabi ng tour guide namin is 5 feet siya, 5 feet ang lalim. Ayan, pang kid. As may slide. Oh, ha? Next destination tayo. Punta tayo ng Digos Hill. Ayon kay Maps, 33 minutes mula dito sa RMF campsite na tinuluyan namin. Doon kami nag-overnight eh. Today is Thursday, kaya wala masyadong rider na nakakasalubong dito sa daan. Ito yung mga panahon na masarap talaga bumiyahe kasi walang gaanong sasakyan. Tulad dito sa DRT, marami talaga nagra-ride dito every weekend. Sabi nga dun sa campsite na tinuluyan namin, every Saturday, Sunday talaga ang pinakamarami nilang guests. Ganun din sa pinuntahan namin kanina, di ba? Kung mapanood nyo sa video, nagpunta kami ng Secret Falls. So ganun din. Nakatawa guys, so ito yun, nililinis sila yung mga nililinis sila yung mga damo sa paligid, pati ayan. Very good. Kaya ang ganda rito, ang sarap. Manukan Farm. Ano, di natin alam kung ano to eh. Mga tinatayo rin na mga, ayan, tulad yan, mga bagong attraction dito sa DRT. Yung pupuntahan nga pala natin na spot, yung Digos Hill, isa yan Galayista sa mga favorite spot ni Motodeck. Yung isa sa mga idol natin pagdating sa motovlogging. And napakaswerte natin kasi ang balita ko ay mayroon ngayong event doon sa Digos Hill, which is motocross. Kaya abangan natin yan. So guys, papakita ko sa inyo kung ano ang ganda ng view dito sa Digos Hill.
ka na. Parang babagsak na. Okay, Mi, kain muna kami ha. Mukhang ano eh, dire-diretso yung hangin eh. In a few minutes guys ay magsisimula na yung event nila dito sa Digosil, yung motocross competition. So abangan natin yan mamaya-maya lang. Tingnan natin sila dito. Yun o. Saan kasi ano oh? Diyan. Relax na yan. Kailangan pa siya. Galing mo, Pap. Okay. Race yan mga galaista. Race. Karera sila. Okay, ikot pa, ikot na. Isang ano. Wala may ahon na tutulungan nila. Ayun yung isa. Ito may pahaw na naman. Yun. Kailangan namin yung pinalagyan. Ito matarik. Ayan. Pumugak yung makina. Oh, wala. Ayan. Ito, nagtutulungan na nilang, ayan, kakalian na lang ng tubig. Hihilahin na lang nila. Ayan. Ayan na lang. Alanganin kasi yung pinagtumbahan. Alanganin.
Hoy, natin yan. Natin dadaan. Natin dadaan. One, two, three. Ah. Champion. Ah. Ito yung champion. Friendly game lang, tapos yun. Sino nalo? Ayan. Nanalo. Dalawa. Oh, gawitan! Sayang na nga pakandore natin ni sir. Dito sa Digos Hill ay pwede rin kayo mag-overnight race at marami pa rito mga kubo. Ayan o. Ayan guys, may mga kubo pa ron. Saka ito malapit dito. Kung ito yung makakuha mo dito sa taas, mamaya ilalagay ko na lang sa description box yung price ng mga kubo nila dito. Ayan, dun kami pupunta. Coffee muna kami ron kasi sobrang lamig dito. Starbucks coffee. Personalized Digos mugs. Ayan, meron sila dito. Magkano yan ulit, Mi? 100. 100 lang. Ayan, Libre na yun. ang collection namin yan, tapos libre na yung coffee sa 100 nyo. Ayan, paakit na kami. Ay yung inahon kanina ng aking duro. Ayan. Pakiusap, bawal ipasok ang sapatos at tsinelas sa loob ng kubo. So, yan. Iwan mo talaga dito yung tsinelas at sapatos. Oo nga no, pwede. And guys, dito na tatapusin yung vlog na to. Time check natin, it's 4:30 PM. Hintay lang natin yung mga kasama natin, tapos ayun, sibat na. So yun guys, kung nagustuhan nyo yung video na to, please like, share and subscribe sa aking YouTube channel. It's Certified Gala. Peace yo.